Nagtatambay kami sa hotel, tapos may narinig kami sa bintana, nagsisigaw ng taho. Kaya ngayon, sana, hahabulin namin siya. Ayan o. Ayun, narinig ko. Nakita ko na. Sir, may soya, may taho. Opo. Filipino. Hindi po, Amerikano po. You're American? Yes, American po. Speaking in Tagalog. Yes po, nagtatagalog po kami. Po, dalawang maliit na lang pala. Opo. I'm from Pangasinan, mga tarem. Ay, Ilocano kami, gayam. Ay, pati Ilocano. Wen, basid laang. Yeah. Kasi Jai. Ilocano te Perez ko. Ah, Ilocano ti asawak. Taga Pangasinan. Chakmat. Goosebumps. Long fluid in Ito po, 40. Ilocano, marunong. Masapol, masapol. Ayan. Oh, ito na po ang taho. At sa wakas, meron. Sarap. Super worth it. Ang sarap. Ang tamis. Sakto lang. Tamang-tama. Oo.